So today is October. October na ngayon mga Mari, and it's Wednesday. So yes, today is Wednesday. At yun, mga Mari, samahan niyo ako. Magluluto tayo ng ating paborito, ang sinigang na hipon at ang chicken curry. So, come on, let's go! Hello mga Mare! Kung nakikita nyo nga mga Mare, ang dami nating mga nakagayad dyan ng mga kagulayan. So yes, Mare, so for today's video ay magluluto tayo Mare ng gulay. Charot! Ayan, magluluto tayo Mare for today's video ng ako po ay magluluto ng dalawang potahe for today's video. So the first thing na lulutuin ko ngayon is the sinigang na shrimp. Ayan. So, magsisinigang ako ng shrimp at ayan po yung kanyang mga ingredients. So, naglagay ako dito ng yung kalabasa na natira, ilalagay ko na rin yan kasi baka parang hindi siya mazira. Okay, guys. This is my own version of cooking, okay? So, don't judge me. Charis. Ayan. So, yeah. And, of course, yung lady finger natin. At dahil pakiramdam ko malapit na siya, guys, na mazira. So, need ko na talaga siyang lutuin. So, yeah. So, magsisinigang tayo. Silalagay natin yan. Siyempre, at dahil wala naman tayong kangkongers or any, ang ating natira din na baby spinach, which is kailangan ko na rin siyang lutuin. Baka masira siya sa ref, mga Mars. And of course, nandiyan din yung ating shrimpy. So, yung shrimpy na yan, guys, gold yan. Kamahal-mahal ng shrimpy dito. Sobrang mahal ng shrimpy dito, mga Mare, sa Germany. Sobrang mahal. Kita niyo ba yan? Ang, malaki siya, wala lang siyang head. Ayan. So, ayan ay 7 piraso yan, mga Mars. Ayan, sobrang mahal lang yung mga Mars. Alam niyo yan, 7 pirasong ganyan, mga Mare. Ay, naka, sobrang mahal. May ginto yan mga Mars. Samantalang sa Pilipinas, pag gusto kong kumain ng ganyan, pag bibili lang ako, sasabihin ko, worth 100 pesos. Tapos yung 100 pesos, ang dami na. Parang 8 o 10 na siya na piraso. Ayan, guys. Oh my gosh. Kamahal-mahal. Parang 1 kilo na ng, parang yung presyo niya, guys, 1 kilo na yan sa Pilipinas. Yung malalaki ba? Ayan. So, yun. At ang next naman natin na lulutuin, guys, is this one. Hulaan nyo. Charis. So, lulutuin ko naman para sa aking asawa, since di siya kumakain ng shrimp, ay gagawa ako ngayon ng chicken curry, which is favorite niya kasi yung curry. So, sabi ko sa kanya, lulutuan ko siya ng chicken curry at sabi niya, okay. So, yun. So, chicken curry, chicken niya na binili ko kanina. Bale, mga Mare, ang aga ko pala umalis kanina habang yung aking asawa ay nasa kanyang workshop, ay ako naman ay pumunta ng Aldi para bumili ng mga something na kakailanganin. Ayan. So, meron ako ditong nahiwa na patatas. Ayan. Marami yung aking patatas dahil ang asawa ko, love na love niya ang potato. And of course, ang ating carrots, ayan. Tapos, syempre, yung ating bell pepper. So, kalahati lang yan ng bell pepper kasi ang laki-laki ng bell pepper dito, mga Mare. So, yan. So, kalahati lang ang ginamit ko para magamit ko pa yung kalahati. Charis. Itong kamatis naman, Mare, sa ating sinigang iyan. Pati iyan, mga Mare, ay sa ating, pangpaanghan. Charis. Tapos, syempre, meron din tayo dito yung ginger. At itong sili na yan sa sinigang ko iyan, mga Mare. Tapos, dito, Mare, of course, for our, din yan, mga Mare. Bawang yan, mga Mare. At ang ating sibuyas, mga Mare, ay nandito sa kabilang linya. Charis. Kasi ang sakit niya sa mata. So, tinago ko muna siya sa kabilang linya na hindi nakikita ng aking eyes dahil ako ay umiiyak talaga sa kanya, mga Mars. First things first, mga Mare, ay, ayan, naglagay ako ng tubig dyan. So, depende sa inyo kung gaano kadami yung sabaw na gusto ninyo. And then, hayaan na muna natin siyang kumulo. Ayan, kumukulo na ang ating water. Ilalaglag natin ngayon, Mare, ang ating sibuyas. Oh, hot. Medyo nilakihan ko yung sibuyas. Ayan ay white na sibuyas ang gamit ko dyan, mga Mare. And of course, ang ating kamatis. Isang kamatis yan, mga Mars. May nasamang isang sili. Ayan, so hayaan muna natin siya dyan. Sumama siya eh. Charis. Tapos nalagay ko na rin itong aking kalabasa. Wala akong labanos kasi hindi ako kumakain ng labanos, mga Mare. Hindi ko alam bakit. Basta, ayan. So, this one is yung ating kalabasa. Yun ang kapalit. So, mga Mare, wag kayong maging judgmental, ha? Okay, pwede nyo gamitin yan. Charis. Pwede nyo gamitin yan pag gusto nyo ibang gulay naman sa sinigang. Charis. Diba, ang dami kong Kasi kailangan ko na rin siyang lutuin dahil, mga Mare, baka masira siya. So, sayang. So, yan. At, hayaan muna natin siyang kumulo, mga Mars. Kumukulo na ang ating pinakukuluan. Charis, ang ating gulay. So, ilalagay natin, Mari, ang ating pinaka-main ingredients for today's video. Charis, main ingredients. Yeah, we can put our shrimp now. So, this is our ingredients. The main ingredients is the shrimp. Diba? Ang laki niya, mga Mars. So, 7 piraso yan, mga Mari. Tapos, yan, laglag na natin ang gintong shrimpy. Yarn. And of course, mga Mare, meron ding supporting main character of the story. Char. Diba? Charis. Ito, mga Mars, ang ating another bida for today. Ang Knorr Sinigang sa Sampalok Mix. Yay! Lagyan na natin siya. Yung gamit ko is, lang ito, mga Mars, 22 grams lang ito. Yes. And then, let it boil, let it boil. Mga Mare, lalagyan na natin, mga Mare, ang ating lady finger or the okra. My favorite. Yan. So, siguro itong luto kong ito, mga Mare, abot ito ng ilang araw. Char. Yan. So, sarap-sarap kaya ng madaming gulay, mga Mars. Yung puro gulay lang kakainin mo.
Yan. So, yes. At hayaan na natin yung kumulo. Kasi mga Mars, gusto ko mga Mars, ayan, yung lalo na yung okra, lutong-luto siya. Gusto ko talaga. Ganun. So, yes. Wala akong ibang gulay dito guys kasi medyo nahirapan ako maghanap ng gulay. So, kung ano yung nakikita ninyong gulay, so don't judge me, sabihin nyo. Hindi naman yan yung pang sinigang, hindi naman yan yung pang ano, bakit yan yung ginamit mo? Ano lang yan guys, kumbaga, di ba, nag-invite kayo ng ninang sa binyag, at o ninang sa kasal, or whatever, ganyan. Tapos, hindi available siya. So, kumuha kayo ng halili. Substitute. Ganun! So, yun. Substitute yan, mga Mars. Charis. So, yun lang, mga Mars. So, pakuloy natin yan ng lumambot yung ating lady. Mga Mare, boiling again. So, let's get the cover. And let's put our sili. Diba? Sili ko yan, no? Hindi ko nga alam, Mars, kung ano ito eh. Kung ito ba yung magiging maanghang. Pero gusto ko kasi Mars maanghang. So, yan, nilagay ko na sa dyan, mga Mars. Tapos, diba, ang ating sinigang na shrimpy. Yes, look our sinigang. Shrimpy sinigang, yes. Ayan, so, yes, ang sarap talaga kumain ito. Pero, syempre, minsan-minsan lang. Huwag masyadong madalang kasi, mga Mars, ang mahal, ang ginto. Ayan, so yun, mga Mars. So, yes, after that, mga Mars, ay, ilagay natin, mga Mars, yung ating last na gulay. Dito ang ating baby spinach, the spinach, or kasi wala tayong kangkong. So, yeah. That's why. Bakit down. Charis. Gusto ko rin yan, Mari, ay lutong-luto siya. Charis. Let it down. Diba? Oh, ito yung piraso itong ko shrimpy kasi pag bumibili kami tatanungin ako ng asawa ko, ilang piraso gusto mo? Sabi ko 5 tapos dinadagdagan niya, sabi niya. Tapos biglang ko na lang sasabihin niya doon 7 ganyan. So, yun, dinadagdagan niya. Para, kumbaga, diba? So, yun. So, isang shrimpy, isang araw. So, isang linggo ko yan, mga Mare. Charot! Ayan, so, here is our sinigang na shrimpy. Ang sarap! Ang ating sinigang. Oh my gosh, ang sarap. Titikman ko na, guys. Ang sarap. Ang bango-bango. Sinigang next. Ang sarap. Ang bango-bango. Oh, diba? Ang dami. Medyo malaki itong ating kalderong gamit for today's video, mga Mars. Yan. So, yun. Ayan. Oh. So, yeah. Handa na ninyo ang mga kanin at tayo kakain. Charing. Ayan. So, that's for our sinigang, mga Mare. So, abangan ang susunod nating lulutuin. A few moments later. Hello, guys. Ang next nating lulutuin is the chicken curry for my lovey. So, first thing first, maglalagay tayo ng a little bit of oil. A little bit? Parang dami. Charis! Hindi, kasi mga Mars. Kasama yan sa ating So, may gagawin tayo. Kaya, yun. So, yes. Antay lang muna natin niyang mainit. Uminit muna yung ating mantika, mga Mare. So, the first thing first pala, oh my gosh. Kanina pa ako salita, mga Mare. Hindi ko pa napindot, mga Mare, yung aking camera. So, nailagay ko na pala, Mare, itong ating patatas. So, papry natin ito, mga Mare. Kung makikita ninyo, mga Mare, ito ay madami yung patatas natin. Kasi, mga Mare, this is my love's favorite. Potato, kartofon. Yes. So, hayaan na natin siya maging ganyan. So, since okay na yung ating patatas, kuhanin natin siya, mga Mars, at transfer natin siya sa ibang lagayan, which is here. Ayan, so lahat na ng ating patatas ay natanggal na natin. So, next natin na ipa-fry is ang ating, oh my gosh, nasama pa ito. Ano pa? Ang ating carrots. So, hindi ko masyadong dinamihan yung ating carrots, mga Mars, kasi yung aking gisawa hindi siya masyadong mahilig sa carrots. Ayan. So, of course, gisahin din natin siya. Very slight. Tapos, ilalagay natin sa patuyuan, mga Mars, para mawala yung mga oily. So, syempre, hanguin na natin ang ating mga patatas, mga carrots, mga Mare, at ilagay natin doon sa ating patuyuan. Diba? Ganyan. Ayan. So, natanggalan natin ang ating lahat ng mga carrots. Charis. Ang next naman natin ipa-fry ang ating bell pepper. Or the paprika. Whatever you call it. Ow. Ma-watery siya mga mga. Ayan. Mga lang. Konting lang fry. Layo ko, diba? Kasi nga. Ayan. Ang sakit.
And then, after that, hanguin natin, ilagay natin sa ating paglalagyan. So, yes, nahanguan natin lahat. Nandito na sila mga Mare sa kanilang paglalagyan. So, yan, matatanggal ang mga oil dyan mga Mars later on. So, ito na, Mare, ang ating simula ng pagluluto. So, for today's video, ilalagay muna natin mga Mare, ay syempre yung ating bawang. Sinamay kamay na yan. Charis. Ito, ano yan, hindi tayo nagpalit ng tawag ito, hindi na tayo nagpalit ng mantika. Ayan pa rin yung mantika natin mga Mars. Syempre, hinaan natin mga Mars ang apoy. Para hindi agad masunog ang ating garlic. Of course, ilalagay din natin Mare ang ating onion. So, white onion ang meron kami. So, ayan ang gamit ko mga Mars. Ayan. So, ayoko naman bumili ng magkaibang sibuyas. Okay na yan. So, yun. Para isang sibuyas lang ang gamit namin dito sa house. Sure. And of course, ilalagay din natin Mare ang ating ginger. Ayan, nakaslice lang siya ng ganyan. Yung mga nauna pa nga kanina eh. Charis. And of course, ayan. Halo-haluin, igisa-gisa ang bango Mare. Sobrang bango ng, ano pa lang yan, sibuyas, ginger, at bawang pa lang yan mga Mars. Pero ang bango-bango na. Okay, next ay, ang ilalagay natin mga Mare dito ay, ipa-fry na natin mga Mare. Ilagay natin itong ating, the chicken. Yes, ito yung chicken na nabili ko kanina sa Aldi mga Mars. Ano siya, sa bandang, ano to eh, sa may bandang likuran ng manok. Charis! So, tinanggal ko mga Mare yung ano dyan, yung mga something na dapat hindi na andyan. Charis! Ginawasan ko ng balat ang manok para, you know, so yun. So, haluin lang natin siya until siya ay magba-brown mga Mars. Brown na yung ating chicken. Galagay tayo ng salt. Mga Mars, wala akong patis o anything dito sa bahay na patis. So, ito lang talaga, salt lang talaga tayo for today's video. So, yan. Tansya lang yan. Konti lang. Okay. At, syempre mga Mare, since chicken ang ilutuin natin mga Mare, meron ako ilalagay na chicken cubes, which is the more chicken cubes. Dahil ayan ay chicken, pampalasa ito mga Mars. Ito kayong dala-dala ko galing sa Filipina Char. Ayan. Bango-bango talaga ng ano. Yes, and of course, our pepper. This one, the pepper. And stir it. And let's put some water. Yarn. And let it boil. So, kumukulo-kulo na siya mga Mars. Lagay na natin itong ating curry sauce. Wala akong makita Mari dito na wala akong makitang curry powder. So, curry sauce na ng Mars. It's same pa rin naman siya, Mars. Ayan. So, nilagay ko na ang ating curry sauce. Diba? Curry na yung ano niya. Curry na yung itsura niya. At syempre, ilalaglag na rin natin ang ating patatas na inano kanina. Let's put our... Lagyan na rin natin ang ating bell pepper. Yeah. Oops, narinig nyo ba yun? Ang takip. At of course, halu-haluin natin mga Mars. Yan. At hayaan natin kumulo mga Mare. Diba? Ang sarap ng itsura, oh. Wow. So, yun. So, pakuluin lang natin itong mga Mars. Kumulo na siya. So, kumulo yan mga Mars. Lagyan natin itong ating mga carrots. Diba? Ang sarap. Tinikman ko mga Mare and the Rock. Favorite ng asawa ko talaga ilaglagan natin ito. Huwag kasama tissue, okay? Sa tissue kasi siya. So, yun. Diba? Tapos, haluin lang natin mga Mars. Scattered. Wow, ang ganda ng itsura niya. Parang pang ano to. Ang sarap. So, yes, mga Mars. Tutugin ko lang ng konti ang sabaw niya kasi medyo madami. So, yes. Ang sarap.
Hello guys! So this is our chicken curry. Oh, so yummy! Oh my gosh, kumukulo-kulo pa siya, diba? Creamy. The creamy chicken curry for my lovey. She's so creamy. Yan, so yes. Luto na yan mga Marsh. Luto na yan siya. Ang sarap, ang dami. Parang ang dami-dami, no? Kasi ang dami kasi patatas. So yes, mga Marsh, yan ang ating chicken curry. Mares, so let's eat. Ayan, so ulam ko ngayon is yung ating niluto kanina na sinigang. Yung ating sinigang na shrimpy. Nakakalimutan ko yung tawag, ano ba yan? So yan, so ito dish ipapakita ko sa inyo. Ayan, 'di ba? 3 lang 'yan ang kinuha ko pero mas marami yung gulay para sa susunod na araw naman yung iba. Charis. Oo nga kasi ayan, masarap siya mga Marsh. Ayan, tapos may kanin na Korean. Oh, 'di ba? So yes, let's eat. Nakain lang muna ako mag-isa kasi later pa yung asawa ko. Mamaya pa daw siya gugutom ako kakain na ako. Sasabihin na. Kasi pagka ganun, sasabihin niya, bakit naman hindi ka kumain? Charis. Ayan, so kain tayo. Sarap-sarap. Sarap-sarap ng sinigang. Dahon. Ang sarap. Okra. Manigyan ko ng kalabasa. Ng sinigang. Ang harap. Sarap talaga. Guys, ang sarap. Oh, malapit. At ayan nga, Mare, dumating na ang aking love of my life. Ayun. So, yes. Dumating na siya habang kumakain ako at may pakis, charis. Ayan. So, dahil may kausap pa siya, ay nanda ko na muna ang kanyang foodie para after ay makakain na siya kasi alam ko, pagod at gutom yan mga Mare. So, kakain lang siya. Tapos after magpapahinga at matutulog na kami mga Mare.